Magandang umaga po sa ating lahat. Balik kagigising ko, alas 6 na po ng umaga. Maayusan ko si mama mamaya. Kaya yun, maagang nagising kasi maaga siyang aalis mamaya, may pupuntahan siya. So, ayun nga. So, bago ako mag-start ngayon, bale, maghihilamos muna ako. So, ayun. Bye! See you guys later! Alright, alright, alright. Hey, it's Princess Lyza Salem, aka Yang Constipated, and welcome to my YouTube channel. Hello guys! Welcome back to my channel. Again, this is Princess Lyza Salem, aka Yang Constipated, and welcome to my YouTube channel! Kasama ko si Mama ngayon. May pupuntahan siya. Ayusan ko daw siya. Pero siya yung nag-aayos ng mukha niya ngayon. Pakilala ka nga. Hello! I'm Lyza Salem. Ne? Ramabig! Isabella! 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 Yun, mag-ayos kami ngayon kasi may pupuntahan siya. So, ayun, manood na lang po kayo at ayan, sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa akin, subscribe niyo na po ako at i-like yung video, mag-comment at i-share tong video kung nasihan kayo. So, let's get started. Johnson, salamat. Mag? Johnson. Baby powder? Baby powder. Ready, wow. Nagigising namin alas 7 na yata ngayon. Tanghali na ba? Kili ka na? Ako na. Ako na nako, hindi ko kumulay. Makapal. Manipis na, tinang hili ko. Libag naman yun. Ha? Okay, talaga maputi yung mukha mo, hindi lalagyan dito. At least maputi. Mukha. Nagkasawala. Hindi, napapad naman to eh. Ha? Ayusin mo yung pagkilay mo, ma. Of course. Sundan mo yung... Sundan mo yung... One line naman na, ma. Bakit? Nakikialam ka. Ala. Kailan maliit lang kasi ito bagay mo. Tutorial. Ano yung ginamit mo?
Bakit pangit? Wala. Bato. Hindi ko bagay. Ha? Hindi ko bagay. Parang akong pamanda. Hindi. Yan ang tato ko noon. Kulay na yan. Pantay? Oo. Hindi ako nakikita. Nakikita ka. Eh, paano may ano? Oo. Magkukuntur ka ba, ma? Oo, kunturin mo ako. Maliit naman na yung mukha mo eh. Kaya para maliit lalo. Tingin sa taas. Yan ba yung kilay? Dalawa-dalawa. Tama na yan. Malik? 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 Ganyan. Mamubra ka. Hindi mo alam yung masakit. Ikultur mo na yan. Tawa ka ng tawa. Iiyak ka. Ano ng brush mo? Hindi mo alam yung masakit. Toothbrush. Saan ba yung ginamit? Ba't wala na ba ito? Ma? Meron pa. Ano ba to? Sira ng pupo ko. Ito na. Mamshi. Mamshi Carla. Ma? Ha? Yung? Sinisilip. Yung? Yan o. Sinisilip niya ako. Mukha ko. Parang clown daw. Gusto mo bang kontor mo yung itim-itim? Hindi yung puti Mukha ko lang maputi ka ron din. Punta na sutso na. Ayo. Ano, 7 pa lang? Oo, magbibihis pa ako. Ito dyan? Laki noo mo eh. Pwede nang paglandingin ng mga aeroplano. Ay, that is sign of a very intelligent person. That is? Sign. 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 Pagkatapos ng sign 10. 9, 10, 11, 12. Ala, aduti ano? What day? Harry. Harry Potter? Huwag mo lagyan ng maraming kwan. Puti lang dyan, Very. Sige, Ay, sige. simple lang. Step lang. False eye? False. Saan yung false eye mo, ma? Bilisan mo Ang takit. Maulaw ah.
Hindi halata ano. Oo. Dami. Flash on. Mag-pour. Anong kulay nilagay mo? Huwag yung red. Ayoko. Hindi naman. Parang pink lang. Ay, naku, magkakalat lang yan. Para matabunan yung mga kwan. Matabunan yung mukha. Teka. Hit gunner. No! Paano ko si Alice Dixon? Wala akong spray niya. Lugis mo. Ikaw lang gumagawa. Yan. Palitan mo. Oh. Ater, maganda na? Solution. Sulit. Aray ko! Ano ba naman yan? Sakit. Mainit. Kasi yung ano mo ma? Yung The... clip. Yan Nandyan. Eh, gagal ko na oh. Hindi yan. Magpalitan ko na lang doon. Kung nilagay mo. Sharon Cuneta. Ano yun? Finger heart. Ganun. Ganon. Parang puso. Yan. Papalit ka na ma? Tapos na. Eh, gagal ko na oh. Hindi yan. Magpalitan ko na lang doon. Kung nilagay mo. Sharon Cuneta. Ano yun? Finger heart. Ganun. Ganon. Parang puso. Yan. Papalit ka na ma? Tapos na.
ginawa. Siya yung nagkilay sa sarili niya, siya na rin yung nag-lipstick sa sarili niya. Ang ginawa ko sa kanya is very light lang yung mga makeup niya. Kasi nga, umaga ngayon. Yan. So, ayun, ma-share ko lang nung bata-bata pa nga ako. May program sa school namin before, so inayusan niya ako. So, pak, ganto ganyan. Ngayon, titignan ko yung mukha ko sa salamin. Ay, yung mukha ko, yung